Sweet ka, no? Kunwari lang yan. Rin naman naririnig ko sa video. Turon! Hi guys! So, it's Turon day na naman. And look guys, what I have here. I have a piece of plate. And what do we have here for today? We have these foods to eat. So, magmumukbang video tayo today. So, papakilala ko isa-isa yung mga nilalaman ng aking plate. This is isaw ng baboy. Isaw ng baboy. Ulit. Tenga ng baboy. Bato ng baboy. Paa ng manok or what we known as the Adidas. This one is ulo ng manok or ito ba yung Betamax? Of course, we have the all-time favorite, isaw. And of course, ang dugo. Mayroon pa tayong plus. What's this? This is chichaw. Ayan guys, so kumpleto na ang ating food na ipakilala ko na. Ayan, binili ko yan sa tapat ng Savemore, San Ildefonso. I spent how much? 104 plus 40. 144 pesos. And I have here my mom. Come. That's it. Hi guys, this is my mom. Hello. Say hi ma. Hi. Hi vlog. Hi vlog. Okay. So, kakain tayo ng masasarap na pagkain. Tapos hingi ka na naman ng tubig, matutulog ka. Kahapon kasi guys, ay kahapon ba yun? Kahapon, bumili ako ng, ano yun? Isang bulaklak. Naubos ko, pagkaubos ko, sabi ko kay mama, mama pahinga ng tubig. Hindi ko na malaya, nakatulog na ako, sobrang pagod. Ayan, okay na yung ating suka. Ayan, okay, di makita, hiya mo na nga. So, kakain tayo habang nagkwentuhan. So, let's start to eat. Anong tawag dito? Betamax ba ito? Wala. Kanina nandun ako. Dapat magkikita kami ni Isra. Sino mag-isa? Estudyante ko dati. Estudyante ko dati si Isra. Sabi, may post siya sa day niya. Tapos sabi ko, sana all. Tara, kailan ka free kanya sa akin. Now, ako. Asan ka ba? Nasa BU daw. Anong oras uwi mo ka ako? Ano daw, 5:30. Hintayin kita ako. Sige daw, mag-chat daw siya. Sabi, alas 6 na, no, wala pa rin. Sabi ko, uwi na ako, susunod na lang tayo ako kumain. Dapat mag-vlog ako sa sa Yamji. Alam mo yun? Yung pinag-aayaan ko sa'yo nagpunta tayo ng KP. Ayun. Tapos wala, sabi niya next time na lang daw. Sabi, bukas, may pasok ako. Ngayon, oras ba ikapasok mo? Gabi. Oh. Hindi ako mahilig sa dugo kasi hindi ko yung dugo. Sarap ba? Sarap naman siya kasi hindi ko siya hilig. Mas gusto ko yung isaw. Yung may konting ipot-ipot pa yung isaw. Diba daanan niya ng tae? Nanonood nga ako ng vlog. Sabi, okay na kay isaw. Kasi daanan daw yun ng tae. Ako sabi ni Mimiya, oo, solid kay kulay green na tae yung makikita mo dun sa loob ng isaw. Kababoy ka ako ni Mimiya. Hi Mimiya. Kasi nakita ko sila Kyla. Ayan. Si Kyla at si Mickey ay dati kong estudyante sa private school. Nape-play ko yung video. Kausap sila kanina. Hi vlog! Ayan. So nandito yung dalawa kong estudyante noong grade 8. So ayan. Nagtitingin lang tayo ng tao. Okay na yan! Ayan nga pala. Itong isa na nasa tabi ko sa C. What's her name? Kyla Faye dati. Okay, Kyla Faye. Lalo in this one. Mickey! Mickey Mouse. May pala naman ang pisngi ko dyan, tignan mo! So, ayan sila. Lalagay ko yung pangalan sa description box. Add nyo na lang sa Facebook. Ay, bawal pala si Mickey. Kasi nililigawan ng pinsan ko yun. Mas gwapo yung pinsan ko sa inyo. Lewis. Dugo. Ay, Ayan, dugo. ano ba to? Tenga ng baboy.
Sabi ko, ang kakwento ko habang kumakain ako. Kwento ko lang ng estudyante ko sila. Yung madalas kong pinakwento data. Sila yung mga sila yung una kong estudyante. They were and will always be my favorite. One of my favorite. Shout out St. Peter 2016, 2017. So, salita ka na, ma'am. Kumakain ako. Kwento mo sila. Sabi ko estudyante ko kanina. Ito yung lola mo ngayon. Ay, happy birthday kay Lola in Heaven. Ba't happy birthday? Ano tawag mo? Sad birthday. Bakit birthday? Birth is kapanganakan. Hindi na. Kaya nga happy birthday in heaven, di ba? Pinanganak ba siya sa heaven? Araw ng kapanganakan yun. Ayan, this is ano to? Atay? Atay, sabi ni mama. Ayan, yan. Atay ng baboy. Fig. Up. Ayan, tenga. Paborito ko rin yung tenga kahit na mahal siya. Minsan mahirap siyang kainin kasi meron yung Siyempre, may malambot na buto yan. Tayo na nga. may part na medyo matigas, sumasabit siya sa brace ko. Sinama kita sa video para magsalita, hindi para kumain na kumain. Nag-vlog tayo, pinapakilala natin yung mga pagkain. Siyempre, alam mo yan. Hindi dapat nga ipapakilala natin yung pagkain habang kinakain natin. Anong part mo dito? Kakain ka lang. Goodness. Kaya ako na lang magpapakilala sa mga kinakain namin. So guys, ito yung barbecue to. Barbecue. Sweet ko, no? Kunwari lang yan. Meron naman naririnig ko sa video. Magpanggap ka na lang na sweet ako. Apple. Ayan. This is one of my favorite street foods. Isaw. Kahit sa mga hindi kumakain ng isaw, ipot. Sarap. Goodness. Mahubot ko yan. Ubus natin. Dami kang Yan. Sabi ng babae, isaw daw yun ng baboy. Pero ano to? tokong. Ano to kung? Yung Indian testing. Ano? Ganun din. Ba't magkaiba? So, isaw daw ng baboy. Then isaw ulit ng baboy. Anong pinagkaiba ka ako? Wala lang, sabi ni mama. Bahay na ano yan. Bahay bata yan. Bahay bata! Ano to, babe? Ayan, so kakainin ko na yung bahay bata, sabi ni mama. Harap. Medyo crispy siya. Ayun, nalasahan ko na yung sinasabi nila. Masarap. Hindi mo nakakamatay yung they are organic. Organic! Tong. On my steak is isaw ng baboy. Tawag ni mama. Ayan ang hirap ng may brace. Pag kumakain ka, lagi may sumasabi kahit gano'ng kasarap yung kinakain mo. Napakahirap kumain. Kaya kayo, aalagaan niyo yung mga ngipin nyo. Kasi pag nasira yan ako po, kayo magsisisi habang buhay. Hindi, joke lang. Hindi naman habang buhay. Ay, marami na kayo naka-brace na style lang ito. Kaya nga kako yung hindi maganda ngipin. Oo, yung iba kahit maganda ngipin. Masabi lang naka-brace. Nahihirapan pa rin yung uso. Hirap-hirap kumain mo naka-brace. Uso nga.
Yes, is paa ng manok, Adidas. Hindi ko hilig to kasi pakiramdam ko guys, wala naman ako nakakain din. Nakakain dito. Balat. Balat lang. Ayan, puro buto. Kinukwento ni mama yung pamangkin ko. Anak ng pinsan ko. Alaga niya yun ng matagal. Pag nasasalita yun, nakala mong matanda yung kausap mo. Sama kayo minsan sa vlog ko, nang matuwa kayo. Medyo nag-matured na siya. Anak ng kotse. Sana all nagmamatured para walang nagbe-break. They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. This is ulo ng manok, which is also called as, may ko kanina Betamax pero hindi ako sure, di rin sure ng nanay ko, sabi niya siguro. Hindi ako mahilig dito kasi para siyang Adidas, walang nakakain. Utak, yun lang kinakain ko dito. Kailangan marami naman ng utak, I'm so matalino. Oh my God! Wow! Eh, masarap din pala yung mata nito. Bukas po. Wait lang. Ayan, barbecue ulit tayo. Kumain lang kami ng kumain, hindi na ako nagkwento. Ayan, so we're done with our barbecue, isaw, and others. And now we have here our calamares and chichaw. So, I bought this for 7 pesos per stick. Pero, binigay na siya ng 3.20. This one, 7 pesos per piece. Yung calamares. Calamares is pusit rolled in breadcrumbs or flour, then piniprito siya with seasoning, then isasaw-saw siya sa suka. Guys, try this one kung hindi nyo pa natitikman. It's very delicious as this one, chichaw. And we have here our suka. Harap. Kaya pa lang. Parang pinatahin na. Bago ulit. Narangan mo ako sa video. Harap. Nauna pa siyang kumain ng calamares. Calamares is squid. Ayan, no? Makikita nyo? Yan. Ayan. Napakahusay naman ng Samsung Galaxy A50. Nagpo-focus ng pusa. Ayan. Bilang kayo ng Samsung Galaxy A50. Mas maganda raw siya kaysa sa Samsung Galaxy A50s. Pero mas upgraded ang A50s dahil mas mataas yung specs ng camera. So, ayun guys. Kung di nyo pa ako natatanong at kung di nyo pa nalalaman. Anyway, karamihan naman subscriber ko dito is estudyante. Parang sa mga hindi ko estudyante. Ako ay 24 years old. I was born in Nueva Vizcaya, half Filipino and half amazing. I'm half Tagalog and half Ilocano. So baka one time mag-vlog din ako ng Ilocano word tutorial. Turuan ko paano mag-Ilocano. Masarap matuto mag-Ilocano. Masarap din yung dalawang language, dalawang dialect kung alam mo. Para mas masaya tayo guys. Alam niyo paano masasaya? Maliban sa maghahanap ka ng jojowain mo.
nag-aral ka, tapos, magtapos ka ng pag-aaral, then, hanap ka naman ng trabaho, pay back to your parents, then, earn for yourself. Hindi yung hanap ng jowa, tapos, hindi ka naman sigurado kung saan makakatuluan mo. Nag-invest ka na nag-invest, hindi naman pala worth it yung mga invest mo. O, nagsayang ka lang ng panahon, nagsayang ka lang ng pera, nagsayang ka lang ng effort mo. Kaya kung mag-aral ka muna. Tapos, i-like mo yung video na to, then, subscribe to my channel para makapag 1,000 subscribers na ako. Kahit na hindi naman ako ganun kasing galing ng ibang YouTube vlogger na nag-YouTube dyan, ako naman, gusto ko lang kumita ng extra money for myself. I'm not aiming to be like yung mga gwapo, mga magagandang mga vlogger. Kasi I will never be like them. Wala namang masama mga rap. Basta make sure na alam mo yung goal mo sa buhay and pagpupusihan mo. Ayun, ulitin ko, like niyo yung video na to. Bakit? Like yung video na to, then subscribe nyo na ako. Huwag na kayo mag-antay pa. Subscribe na agad. Ay, pipindot nyo na yung subscribe, the notification bell. Napakahirap ba nun gawin? Gusto ka naman? Ano lang gagawin mo? Para kung next video ko ma-update ka. Marami pa akong ganitong gagawin kung ano-ano. Walang sense, pero marami akong matututunan kahit pa paano. Yun lang. Ayan, ubos na aking kinakain. Ayan. Kami ilabas na naman yung barbecue. Ang susunod na lang. Nandito na, shoutout sa mga nagpapa-shoutout. Bye-bye! Da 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 da. When I popped off, then your girl gave me just a little bit of la chop, baby, so cold.